For today's video, tayo nga po pala ay bumili ng portable nebulizer. Tama po to sa may mga asma, sa matanda o sa mga bata. Just only 196 pesos na aking pong biniling portable nebulizer. For today's video, tayo nga po pala ay mag-unboxing ng aking binili na portable nebulizer. So bali, ito na nga mga kapatid, salamat nga po pala sa nag-deliver sa GNT Express. Maraming salamat kay Kuya na nag-deliver po at na-deliver niyo po ng safe ang aking parcel. So ito nga po mga kapatid, tulad ng aking sinabi, tayo nga po pala ay umorder ng portable nebulizer. Ayan, i-unbox na po natin mga kapatid ang ating nga pong in-order na portable nebulizer. At ayan, meron nga po siyang kasamang cord at meron din po siyang kasamang yung parang mask po na inalagay, yung silicone na parang mask po. Kasama po yung bali dalawa po yan. So bali mga kapatid, ito nga po pala ay pwede po sa matanda at pwede po sa bata. Ayan po ang mga kasama niya, meron din parang siyang tube na ilalagay mo nga doon nga po sa may pinaka saksakan niya nga po ng yung tube na yun. At saka yung sinasabi ko nga po parang dalawang silicone na mask na aking nakasama nga po dito sa portable nebulizer. Pwede nga rin po pala to the battery at pwede rin po itong i-charge po sa kuryente. At ayan nga po mga kapatid, bali tama-tama po to sa panahon pong pabago-bago, katulad po kung mainit ang panahon, lalo po sa may mga asma, tama-tama nga po to mga kapatid. So ito nga po mga kapatid, ayan na po aking tinesting na nga po, bali i-charge ko po siya dahil wala po siyang battery na kasama. Bali ikaw po ang bibili ng battery. Napakaganda po at tama-tama po sa may mga asma nga po, tulad ng aking sinabi, lalo na po sa mga bata at ganoon din po sa matanda. Dito na po tatapusin ang aking vlog. Bye bye, God bless.